na lang po. Ako na nagigukan. Sige. Pwede like? Ha? Pwede mag-video? Oh. Istorya sa bukid. Tikoy. Ay, nakoy pa-download sa imaon niya. Nakoy pa-download na niya sa imaon. Saan pag-edit og ka ng video sa isuon sa kumbana. Sa YouTube. Nag-vlog siya niya tapos kapulo siya mo kuan. Oh, ikon sa kuha. Asa mo si Amy? Ano sila ate? Andun. Nagihi si R? Oo. Ano si R din? Ano siya? Pila ka ng kuan din? Market siya. Sa sini nila. Nox. Ano siya? Ina daw. Ina. Sila ang sini nila. Tama na ticket pala sila. Ha? Okay makano? Oh. Guys, naikuan diri oh. Pwede diri oh. Pwede mo tanaw diri og si kuan. Ito pa na. Fast and Furious 11. Ticket daw. Anong ticket? Ito si mama mo. Sa gawas, sa labas tayo. Doon na lang tayo sa may kainan banda, may CR doon. Pwede na dito tayo. Doon tayo. Ang sahada may bayad din diyan. Pero hanapan ka pa ng ticket kahit pumasok kami, tapos sabi niya, saan daw yung ticket ko? Anong ticket? Ito, bakit pupunta kayo sa sinima? Eh, bakit? Uy, Richard. Ano yung bisikit mo, oy? Guys, ini naglaag diri mi guys sa Riyadh ko ani siya. Sa Riyadh Park. Sakay mi roller coaster. OMG, nindot jud kay diri. KFC. Pupudling ko ani tuling. Video ko nang lakaw ni. Sige. Gabi, siyo tayo. Ano yung punta mo ka? Ano? Ako mas ate. Mga utan na siya gasa mag CR. Oh, karing cleaner mo ta. Kami kay bawo gasang CR guys, mo ta na mi dire gasang CR. Yung big FC. Yambi daw KFC. Yambi KFC, hamang KFC. Dito ang KFC. Yambi KFC daw. Ah, ito. Yan o, sa gitna. Ano